Gagawa tayo ng ground float in a cup. Dahil trending ang mga ground float na nasa cup ngayon, gagawa tayo. Pero ang gagawin natin iba't ibang flavor ng ground float. Para sa basic cream ingredients, meron tayong all-purpose cream, chilled overnight, condensed milk, chilled overnight, vanilla extract, gelatin clear and unflavored, optional, and hot water para sa ating gelatin. Para naman sa base and fillings, meron tayong honey graham crackers, chocolate graham crackers, mangoes, fruit cocktail, cherry, Oreo, chocolate chips, mini marshmallows, peanuts, and cocoa powder. Ang mga ibinigay kong measurements ay pang small portion lang. Kung gagawa kayo ng pangmaramihan, doblin lang ang measurements ng ating mga sangkap. Ilalagay ko din sa description box ang mga links sa mga individual recipe. So ang unang gagawin natin, i-whip natin ang ating cream on high speed until mag-double ang volume ng ating cream. 5 to 10 minutes ang estimate ng pag-whip ng ating cream. Siguraduhin lang na chilled ang mga cream. Tapos i-set aside na muna natin at tunawin natin ang gelatin. Sa isang maliit na mangkok, i-combine ang gelatin at hot water. Haluin na mabuti until ma-dissolve ang ating gelatin. Now, gradually add the chilled condensed milk and mix well. And then add the dissolved gelatin. At isabay na natin ang vanilla extract. Ito'y optional lang pero mas maganda kung i-transfer natin ang ating cream mixture sa pastry bag or kahit anong plastic bag basta malinis. Kasi kapag nag-a-assemble na tayo, hindi magiging messy kapag naglagay na tayo ng cream sa cup. So, unang gagawin natin, mango graham float. Maglagay tayo ng first layer ng crushed honey graham sa cup. Ang size ng cup na gamit ko ay 10 ounce. Tapos, lagyan natin ng layer of mangoes. So, ang ginawa ko lang sa mangga ay hiniwa ko lang. And then, maglagay tayo ng cream mixture. Tapos, magdagdag tayo ng another layer of crushed grahams. And add another layer of mangoes. And then add the last layer of cream mixture. Dalawang layers lang gagawin natin. But yes, pwede yung gawing 3 to 4 layers. Lagyan na din natin ng last layer ng crushed grahams. And oo nga pala, pwede na hindi maglagay ng last layer ng crushed grahams. So ayan, pwede kayo maglagay ng toppings or pwedeng hindi na. Ako maglalagay ko ng toppings pero ilalagay ko na muna sa chiller para maging firm yung cream mixture natin. Sa gayon, sa paglagay ng toppings hindi lulubog. Ngayon naman mag-assemble tayo ng fruit cocktail or Christmas ground float. So same procedure lang gaya ng ginawa natin sa mango ground float. Maglagay tayo ng first layer ng ating crushed honey grahams. Add a layer of fruit cocktail. Tapos, lagyan natin ang layer of cream mixture. Add a second layer of crushed grahams. At siguraduhin na pantay ang pagkakalagay ng crushed grahams. Tapos, idagdag na ang second layer ng ating fruit cocktail. Tapos, lagyan natin ng last or second layer ng cream mixture. At maglagay na tayo ng last layer ng crushed grahams. And chill overnight. Ang sunod na gagawin natin ay double Dutch graham float. Again, same procedure, unahin natin ang crushed grahams. At maglagay tayo ng layer of mixed peanuts, chocolate chips, and marshmallows.
Kung wala kayong mahanap na chocolate chips, pwede kayong mag-chop ng mga favorite chocolate ninyo. And sa marshmallows, merong mas maliliit nito. And then, maglagay tayo ng first layer ng ating cream mixture. Tapos, lagyan natin ang second layer ng ating crushed grams. And then add the last layer of mixed peanuts, chocolate chips, and marshmallows. Add the last layer of cream mixture. And add the last layer of crushed grams and chill overnight. Ngayon naman, gawin natin ang Black Forest Gram Float. Same procedure pero ang gagamitin natin na crushed grams ay chocolate. Maglagay lang tayo ng first layer ng ating crushed grams. Tapos, lagyan natin ng cherry and chocolate chips. Again, kung walang chocolate chips, pwedeng gumamit ng mga favorite chocolates nyo. Lagyan ng cream mixture. Add a second layer of crushed grams. And yes, kung walang chocolate graham crackers, pwedeng gumamit ng regular flavor ng graham crackers. Add another layer of cherry and chocolate chips. And then add the last layer of cream mixture. Lagyan ng last layer ng crushed grams and chill overnight. Para sa Oreo ground float, i-combine natin ang 2 cups ng cream mixture and 1/4 cup ng crushed Oreo. Sa pag-a-assemble, maglagay tayo ng crushed chocolate grams sa baso. And yes, pwedeng gumamit ng crushed Oreos as base. Pwedeng maglagay ng Oreo biscuit pero optional lang. Lagyan natin ng Oreo cream mixture. Lagyan natin ang second layer ng ating crushed grams. Add Oreo biscuits. Lagyan ang second layer ng ating Oreo cream mixture. At maglagay tayo ng second or last layer ng ating crushed grams. And chill overnight. Sa paggawa naman ng Rocky Gram Float, combine 2 cups of cream mixture and 2 tablespoons of cocoa powder. Mix well. Ang usual talaga na ginagawa ko para hindi sumabog yung ating cocoa powder, hinahalo ko yung cocoa powder at condensed milk. And again, ilalagay ko ang link sa description box. Sa pag-a-assemble, maglagay tayo ng first layer ng ating crushed grams. Again, kung wala kayong chocolate grams, pwedeng gumamit ng regular grams. Tapos, maglagay tayo ng layer of mixed peanuts, marshmallows, and chocolate chips. Lagyan natin ng chocolate cream mixture. Let's add a second layer of crushed grams. Lagyan natin ng another layer of mixed peanuts, marshmallows, and chocolate chips. Add the last layer of chocolate cream mixture. At lagyan natin ang last layer ng ating crushed grams and chill overnight. Kapag nag-set na ang ating gram float, maglagay na tayo ng toppings. So, kayo nang bahala kung anong gusto nyo design.
At eto na ang ating mga ground floats in a cup. At bago ako mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong uploads. So ayan, titikman na natin. Isa na yung titikman ko kasi yung iba ay pamimigay natin. Nakakahiya naman kung magbibigay tayo ng bawas na. So ito yung Oreo na ground float natin. So, and yes, pwede nyo i-serve or i-benta na may spoon. At ito talaga ay may takip. Pero, kapag may topping kayo, so medyo siguro bawas-bawas lang ng konti para matakpan. Or, kahit wala ng topping, okay lang. Or naman, kung meron kayong takip na dome, yung pag ganon, yan, pwede yun. So, ngayon, tikman na natin. Yan. Oops, ala. Ayun. Ayun ang gusto ko. Kapag may gelatin, yan ang gusto ko kasi hindi siya runny. So, gustong-gusto ko na may gelatin yung aking ground float. Perfect. Basta talaga yung ground float mo, Oreo na flavor, ang sarap din. Ay, totoo yan. Sarap. Gustong-gusto ko talaga yung Oreo na flavor ng ground float. Siyempre, masarap din yung original na ground float na mangga. Pero, masarap din ang Oreo. Taas ng kamay, so gustong-gusto yung Oreo. Masarap siya. At kung feeling nyo na masyadong marami yung crush gram natin, pwede nyo bawasan. Yum. Ang sarap. Ito yung itsura niya sa loob. Oops. Yan. So, hindi siya runny, diba? Lagi ko sinasabi yan, na kapag gumagamit ako ng gelatin, gustong-gusto ko kasi hindi siya runny. Kasi may nagtatanong kung pwede bang wala. Yes naman, pwedeng wala. Pero, syempre, expect mo na runny yung texture niya. At may nagtatanong din kung pwede ba ang gulaman. Hindi po pwede kasi magkaiba po ang gulaman at gelatin. Iba talaga ang result sa akin. Kasi nasubukan ko siya, iba talaga. So, ayan, sana nagustuhan nyo at sana subukan nyo na gumawa ng Graham float in a cup. At kung meron kayong ibang flavor na gustong gawin nyo na sa Graham float. So, ayan. Ciao! At pwede mong ibenta ang 10 ounce ng 50 to 60 pesos. At kung napapansin nyo, makapal ang ating cream. Pwede nyo gawing mas manipis para makagawa kayo ng 3 to 4 layers. And yes, pwede kang gumamit ng mas malaking cup. At pwede nyo ibenta ng 70 to 80 pesos. At tandaan, magdidepende ang selling price kung magkano ang presyo ng mga sangkap sa inyo. So ayan, bago ako magpaalam, meron tayong another dose of inspiration. Ito ang cake ni Miss Lily. Happy 1-month-old baby! Meron siyang puto cheese. At meron siyang puto flan. Ito naman ang dream cake inspired ni Miss Liza. Binabantayan ng cute niyang anak. Meron namang coffee jelly si Miss Lilay. At meron siyang mga gram floats. Again, salamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Magpapasko na, ilang araw na lang. I pray na masagana at masaya ang Pasko ninyo. Sa amin, sad ang Christmas kasi hindi kami kompleto. Pero okay lang, ganun talaga ang buhay. Fight lang tayo. So, salamat sa lahat ng sumusuporta at sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!